Okay, good day mga guys. Merry Christmas and Happy New Year. Meron tayong i-share ngayon dito mga guys. Itong HX1200. Ito i-test natin sa simulation test. Kumbaga ito i-reference nyo lang to kung paano kayo mag-check. Okay, simulan natin guys. So ito na, play na natin. So naka-supply siya ng 90 volts sa ngayon, pero ang minimum niya 65 to hanggang 125 DC volts. So ito ngayon guys, testing natin siya. So makita niyo dito guys, ito yung reading dito, negative 255 millivolt, positive 255 millivolt. Ito yung sa bias niya, pero sa actual reading niya ng digital tester, pero iba yata ang reading nito. Siguro hanggang adjust nyo lang itong guys, BR2 hanggang sa makuha nyo yung 0.5 millivolt. Kasi dito sa simulation test software, iba yung reading niya kaysa dun sa actual. Kaya na-adjust natin siya. Okay, so sa ngayon set natin sa 255, pero sa actual reading niya doon na lang kayo magbase sa 0.5 millivolts kung saan yung gusto. Tapos ito yung DC out niya, 001 millivolt. So ito yung adjustment niya, BR1. So adjust natin siya, low natin. So naging negative 005. Yan, ito guys, 014. Kung 0 siya, negative 26 millivolt. Pero sa actual reading yan, kapalo ka mga negative 0.1, gano'n. Hanapin nyo na rin yung mga hanggang 10.001 millivolt or 00 volts. So palagay natin dito sa okay, nag-set ako dito sa yan, hanapin natin 0.0005 millivolts. Pero sa actual yan, siguro mga 00 millivolts na yan. So ito yung ano niya, DC out. Ito yung bias niya. So nakasupply tayo sa negative, plus minus negative 90 volts DC. So test natin guys. Lagyan natin ng input mamaya. So ito yung graphics niya, oscilloscope. Ayan, 0 siya, wala pa siyang load. So lagyan natin ng load sa BR3, pita ng contact. Yun, lumabas guys, lumabas yung signal nya. Paasan natin contact. Yun, lumalaki guys. Ayan, tingnan nyo. O, diba? Guys, adjust natin yung PR input. So try natin yan, 90%. Guys, 90% siya. Yung signal wave niya, sine wave. Tingnan mo yung mga bias niya, pumapalo na siya. Naging 12 to 13 milliampere tayo, amperahe niya. So try natin siya back to 0 volt. I mean 0 input. Yun, negative siya. Ayan guys. So makikita natin dito, balance yung bias output niya tsaka yung sa 0 DC out. Maganda itong HX120, flexible minimum niya 65 volts. So try natin 65 volts. 65 volts on the negative.
So bumaba yung bias, maging 2117 equals siya. Maganda siya, maganda yung balancing ng yung bias setup niya. Hindi siya out niya kumonte negative siya, so out. Taas natin konti. Yan. Taas natin yan. Yan yung laging passive o negative, kasi pag negative pabalik, di ba? Yung bias naging 215 mababa. Alin sa timpla nyo, pwede nyo siyang iangat ulit hanggang 300 millivolts. Kaya pag sa actual baka iba, kuhanin nyo na lang, kayo na lang mag-adjust yun. Balance naman siya yung bias nya 215, 118, no? Pwede siya, pwede maging 0 bias pala to, equal siya 155, 155. So ganda. Itong 861200 lagi siyang equal. Yung iba kasi hindi nag-i-equal minsan mataas yung kabila, minsan mababa yung negative side. So ito okay siya. So nasa 65 volts tayo, palagay natin 120 maximum 125. Ayun sa mga iba sa datasheet niya yata 125 maximum. May nakagawa na nito siguro, marami na nakagawa ito. Ito lang, share ko lang paano yung function niya sa simulation niya, para naman may basehan kayo kung saan nyo pwedeng i-adjust o pwede kayo magbago ng mga parts. So ayun mga guys, yung balance niya ito, okay. So yung bias niya 518, 519 konti diferensya, so adjust natin konti, baka sa kanya mag-equal siya. Yun, equal 381, equal hanggang sa hanapin nyo yung exact bias setup 0.5 like that. So kapalagay ko ito sa akin 250, siguro naglalaro dito yung 0.5 millivolt, so balance siya. Tapos yung DC out medyo mataas konti, baba natin, adjust natin yung VR1. Yun, 013, 06, 05 negative. So yun, 004 millivolt. Sa actual siguro to mga 0 volt siguro din naman to. Okay, ito yung out nya, malinis, balance talaga. So try ulit natin lagyan ng load. Okay mga guys, check it. Yun. Ayun mga guys, tingin nyo, ganda, malinis. Malinis yung ano ng 861200 ayun o, ganda. Bali niludan natin siya ng 1 Hz 2 volt. So ito yung output niya, maganda siya. Yan mga guys, ito reference nyo lang ito mga guys, hindi yung ito yung pagbabasehan nyo na ng setup. Kumbaga ano nyo lang to, guide nyo lang kung paano. Hindi kasi parehas ang sa simulation test ng software at sa actual reading, kaya magbabase pa rin kayo sa actual. Ito pinapakita lang kung paano yung adjustment niya, kung paano yung flow ng current, paano yung sine wave signal niya, tsaka yung amperahe na rin din dito na pumatak sa 125 volt 17.70 milliampere yan, ganyan. Siyempre pumapalo na yung bias kasi may load siya Okay mga guys, ito yung schematic nya. Sana gusto nyo itong share ko sa inyo. So papakita na naman natin susunod yan ang kanyang PCB layout. So close na natin to.
So yan yung flow current, makikita nyo siya. Current flow, ito yung logic, ito makikita yung mga 00 start, yan. Okay, maganda ng signal oh. Okay, so yung sa ano naman tayo mga guys, sa PCB layout, ito schematic pa lang. Okay guys, stop na natin to. Ito mga guys, ito na yung PCB nya. Ayan, PCB nya. Then tayo dito kung kanin flow, so pwede natin yung palakihin. Ayan, component logic level, para set na yun. Component artwork, ito yung yan. Okay na siya. Solar side, ito yung pattern. Okay, masyado. Okay, yan. Component side, ito yung sa screen mask. Cell screen. Yan, cell screen. Hindi pa tested ito mga guys ha. Kaya na lang mag test kung gusto nyo. Ayan. Board prototype. So ito yung classic. Okay, okay mga guys, nandito na lang ang aking share sa inyo. Follow na rin kayo sa akin YouTube channel mo guys. Pag hindi pa kayo nakasubscribe, click ko na rin yung notification bell para lagi kayong update pag may bago tayong video yung i-upload. Okay mga guys, good day, keep safe mga guys.